nakikita ko na guys yung bahay ng Edwin. Aldaw. Ha? Matigas na yung mais dito. Dito kaya si Edwin. Ay! Kalimutan ko yung sulat. Look at that. Ayam. Sabi ko. Edwin. Oh. May laglat ka na naman. Bakit? Madalas kaya yatang ninalagnat ah. Pre, saan ba? Social distancing. Ayun, kumusta? Subang agad pinirit ka ng kanta. Sabi ko, dahil malinis mayo naglugaw na lang ako. May pagkain ka naman? Kumakain ka? Baka hindi ka kumakain. May pagkain ka? Wala nang bigas. Walang bigas? Punta sana ako doon sa baba eh. Sabi kilala ko doon. Hindi ko kaya. Ayaw pa-check up? Nagpa-check up ako ng isang araw. Anong sabi? Yung sa ano kanya, sa bukol. Eh, hindi pa naman daw pwedeng opera. Bukol? Ba't may bukol ka naman? Kala pinapira mo na. Oo, dito. Mayroon na naman? Sis daw talaga. Dahil daw yan dyan? Hindi naman siguro sir. Nagkataon lang siguro ka nung nakarang araw kasi sobrang init. Tapos nang pa wala yung mga gamit dito. Dito tayo. Halika, dito tayo. Saan galing yung mga solar mo? Binigay sa akin. May nagbigay sa akin ng bigyan ko. Hindi mo na kailangan yung ano, yung solar. Kasi may ibibigay akong solar sa iyo, kaso nakalimutan ko na naman. Okay lang naman kuya kasi yan lang sa labas. Ilan na yan? Tatlo na eh. Sa loob wala pa ng ilaw sa loob. Ha? Panlabas talaga yan kasi hindi ko makita dito pag gabi. Tapos pinapasok ko siya, silalabas ko na naman ulit. So kulang pa rin yung ano mo? Solar mo? Pag nagluluto nga ako dyan eh, kukunin ko na naman yun lang. Ay, tingnan natin. Sandali, dyan. Halika. Ituro mo nga kami dito sa bahay mo. Andaw. Tingnan natin yung ano. Ano yung kusina mo? Ginagawa ko lang. Ito yung kusina niya. Hindi mo pwede kayo doon. Bakit walang ano? Walang pintuan dito? Eh, hindi ko naman na pinalagyan kasi hindi pa, wala pang maayos na. Okay. Pag pinagawa na ulit. So pag nagkaroon ka ng maayos na ano dito, kusina, saka mo na palalagyan ng ano dito. Sa panahon kaya sabi ko sir, pag nilagay ko dito, mahihirapan naman ako sa pintuan. Pwede pasukin. Tama. So dito ko nagluto. Ano itong init? Tubig na mainit. Ako na nga gumawa nito sir, sabi ko, may malutuan man lang dito. Ikaw na lang yung gumawa nito? Kasi pag doon sa loob kasi, Ito gagawin mong pintuan. mausok. Oh, pwede din yan.
Oh, yung loob mo. Tignan natin yung loob mo. Yan, hindi pa na upload. Inintay ko pa kasi sa ano, kulang pa kasi yun eh. Ano yung kulang? Yung semento sa loob, bayad-bayad. Yung buhangin. Hindi pa lang kaya ng isa. Tapos, kulang pang 5. Kasi hindi ko, kaya inista ko na muna yung ano dyan, semento. Baka tumigas na to. Hindi pa. Hindi dapat pinaumpisa mo na para kasi baka masayang yung simento eh. Pwede naman niya sa bala ko sana, ito na muna. Oh, kaya Lahat eh. baka tumigas yung simento natin, mas lalo tayong hindi natin mapapakinabangan yan. Oh, kung hanggang saan lang, doon na lang muna. O di yung kulang, saka naman pag may nagpadala. Oh, dito ka natutulog. Bike niya. Dito ka natutulog. Ano yung ano mo? Lugaw. Ginisang papaya. Kagabi. Nag-almusal ka na? Ano tong laman nito? Yung bigasan. May laman pa? Konti na. Kunti na lang. Oh, may cellphone ka na pala eh. Sira naman yun. Hindi mo nagagamit. So ito na nga guys yung pinagawa nating bahay ni Edwin. Kaso hindi pa tapos tapos Nagkulang na ng dalawa kulang. sa wali eh. Ah? Oo nga. Tapos Trapal, yung binalagay ko. trapal pala to. Trapal Sabi ko, pala. pansamantala lang muna. Sabi ko, kulang pa naman this. Kahit sa Ayan, baka nagawa niya yung baka next week naman may magpadala sa atin. Para maipatapos natin to na. Madalas kaya tang natin. Hindi naman ko, nung alis nyo, matagal lang, kahapon lang. Kahapon. Kasi siguro yung naulan-ulanan ako, palipat-lipat dito ng mga gamit. Wala naman akong katulong. Wala ka na mga gamit doon. Wala. Pero okay ka na dito. Okay na yan, umulan-ulan niya. Wala naman. Walang tulong. Sa bagay, komportable ka na. Yung kulang na lang, yung papagawa ng kusina, tapos yung dito. Ang ganda na pagkakagawa mo dyan ah. Daanan nyo talaga yan sir. Ha? Daan na. Hindi sila malutaw po. Oo, maganda talaga eh. Oh, lalo pag lumaki pa to, dumami. Ano pala, gusto kitang isama-sama sa vlog namin. Okay lang sa'yo. Pero magpagaling ka muna ha. Ayun yan, nakatayo-tayo na ako ngayon sir. Siguro, pwede. Kaya lang, Hindi, basta magpagaling ka muna. So, ang gagawin mo, tuturuan mo si Padi-Padi. Ano? Hindi, yung mga good behaviors, mga good manners and right conduct. Tama ba? GMRC. Tuturuan mo siya ha. so lagi pala tayong magkasama pa din. Lagi magkasama. Ano gagawin namin? Susundin ka namin dito? Oo, okay. Wala naman akong sasakyan. Yun lang, ano eh. Medyo malayo pa naman to. Pwede naman mag-commute ako na lang pumunta sa inyo. Ha? Mag-commute. May pamasahe ka? Wala. Magkukumit, wala na palang pamasahe. Anong gusto mo sabihin kay Kuya Edwin? Pwede, anong gusto mo sabihin sa akin? Ang linis ni Padi, ang gwapo eh. O nga, saan ka kumukuha ng pangkain mo? Meron pa naman na ng konti. Pag dito na lang, paligid-ligid. Yung gabi. Wala kang talbos ng kamote. Meron. Doon. Kamuting kahoy. Tapos, May laman na mani mo? Mani? Wala pa yan. Anong gusto mo pang mga itanim ditong buto, mga seeds? Kasi kahit ano nga sir, kasi yung marami namang pagtataniman, bagyan kita ng ng gusto ko nga sir, sa banhe. saring gulay. Oh. Kunyari, pichay, may... Gusto mo na Dati, pichay? tanim ako ng kamatis. Madami akong nag-usip ng kamatis. Kamatis? Ito, bibili tayo ng mga banhe para itanim mo dito. Para mayroon kang source of income. Pero paano yung pag sinama-sama kita, paano maasikaso itong Ay, paminsan-minsan naman sir. Ang pagtatanim naman,
Hindi naman araw-araw. Kasi pag ano, pwede naman minsan-minsan yan. Okay. Kasi hindi naman ito yung talagang malawakan ng tanim. Kunyari, linggo, gano'n. Pag linggo ka talaga na dito lang kami oras. Tapos, oh, paano? Alas muna kami. May pera pa ba ako dito? Naku, mayroon na. Edwin. Alis muna kami ha. Ayos ang kalagayan mo, no? Pwede na nga umalis. Ha? Pwede na umalis, may pintuan. Eh, paano pag winakwak yung ano? Hindi. Trapal. Pwede nang iwan. Naiintindihan nila ang kalagayan. Kaya grabe naman sila kung papasukin ka pa dito. Ito, napipintuan natin. Ah. Nakalimutan ko ng isang araw na isara ko dito yung aso nandiyan pa sa loob. Wow, 'di ba? Sa pagtutulungan ng bawat Pilipinong may mga puso, ito may resulta na naman. Ang resulta, ito. May isang tao na naman natulungan. Text mo na lang ako, kuya. Ha? I-text mo na lang. Sige. May, nandiyan naman yung cellphone. Oh, ikaw na bahala dyan ha. Salamat. Oh, alis na kami. Hey! Al? Hey! Ano? Ingat kayo. Iyo. Iyo. Padi-padi. Iyo po. Iyo po. Kiss mo na, kiss mo na. Maulit na natig kami. Maluwi kita. Maulit ba na ako? Oo. Babay na. Bye-bye.